Ayan mga paps, isang panibagong araw na naman sa ating lahat. Ayan. Attend po tayo ngayon ng isang ride for a cause. Ayan. Charity ride. Ang lugar na pupuntahan po natin ay sa Lanipga, Bulacan Marine Resort. Ayan. Okay. Sunod na lang tayo dito. Ayan, parang papuntang munang sentro ang ating mga kasamaan ngayon. Baka babalik na lang. Yan, sunod na lang tayo mga lods, mga lodi paps. Sa lahat po ng nagdadrive ngayong araw, ingat-ingat, ride safe po tayo lahat. Laging isipin na merong naghihintay na pamilya sa atin. Ayan. Okay. Hindi ko kasi alam ang lugar kaya susunod lang tayo. Ayan, gawin nating makabuluhang araw ang mga araw na kung saan tayo ay nakakapagpahinga. Ayan. Mas napakaganda ang yung bang meron tayong natutulungang tao na kahit sa kunting halaga nakapasaya natin siya. Kaya ngayong araw po ay nag-attend tayo ng isang ride for a cause. Ayan. O isang charity ride. Ayan. Na message lang tayo ng isa nating tropa. Kaya nakapag-attend tayo ngayon dito. Napakaganda at saya na nakakatulong tayo sa ating kapwa. Yan, kahit sa ganitong pandemic, meron tayong napapasaya. Ingat-ingat na lang tayo palagi. May mga taong minsan nawawala ng pag-asa sa kanilang buhay kasi dahil nga sa kahirapan. Kaya ayan, nawawala na sila ng pag-asa. Sa ganitong paraan ng pagtulong, medyo nabibigyang chance. Ayan, nabibigyan natin ng chance yung mga taong ayan, minsan wala nang pag-asa sa kanilang buhay na akala nila hanggang doon na lang sila, walang nagpapansin sa kanilang mga katulad natin. Kumbaga bigyan nating halaga ang bawat oras, panahon na hanggang kaya nating tumulong tayo. Ayan, yung bang galing sa puso ang pagtulong para sa ikabubuti at ikasasaya ng bawat namayang Pilipino. Ayan. Sa lahat po pala na napanood ng aking mga video, maraming salamat ng suporta nyo. Hindi magiging ganito ang aking channel kung wala kayo. Ayan. Thank you very much po sa inyong suporta. Ayan. Kung hindi ka pa po pala nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe naman and then click the notification bell para updated po tayo sa lahat ng ating video na i-upload.
Ayan, napakalaking tulong po yun sa aking channel. 2 pindot lang sa inyong cellphone. Ayan, pasok na po yun. And then, don't skip the ads na rin po para sa ating revenue. Ayan. Nasa sentrong pili na po tayo. Parang isang grupo itong nasama natin na parang ibang grupo. Kasi merong isang grupo doon kanina sa pinanggalingan natin. Iba yung way nila. Itong grupo na nasamahan ko, ibang way din. Ayan. Parang doon tayo sa kabilang grupo Okay, babalik na lang po tayo. Ayan, sa lahat ng mga drivers, igalang po natin ang pedestrian line. Kung may tatawid, patawirin natin kasi yan po talaga ang tamang tawiran. Meron kasing iba na mga kamote riders na kapwa natin riders, kahit may papatawid na ay hindi nag-give way. Ayan. Okay. Dapat igalang po natin ang pedestrian line. Shoutout nga pala sa Biyahe ni Bex. Ayan, channel. Subscribe nyo na lang po ang kanyang channel. Siya po yung nag-invite sa atin sa charity rides na to. Ayan, hala, parang iba talaga yung ating nasamahang grupo. Ibang way to Kala ko iikot lang. Ibabalik na lang tayo mga lugi. Ito siguro yung RPAC sa San Fernando. Ayan. Oo, mali nga yung nasama na ating grupo. Ayan, balik na lang tayo. Hindi ito papuntang Bula Tabi muna tayo. Okay, pabalik na lang tayo. Up. And gusto ko natin batiin ang President Club Center Chapter, Mr. Paul Luis. Happy birthday po. Late ako. Nakaabot ako San Fernando, doon sa larong grupo. Talaga? Wala ko, nakaikot lang. Solo ka lang? Isa pa sa ng birthday ni Bingo mo nyo. Nagawa kami sa inda. Mga
Yan mga paps, nandito tayo sa Lanipga, Bula, Camarines Store. Ayan. Bali, dito ginaganap yung charity ride ngayong araw. Next club. Nakasaring Nicolano Mataglag ang NCT Camarines Crew. Nag-arabot and take care po sa biyahe po nindot pabalik sa sa Napukamali. Yes, and take care. Salamat man po sa barangay councils po ang barangay Lanipga and syempre sa mga barangay tanong. Salamat po sa magtunod po kang katuninungan mo nyo na sa tuwing aktibidad. Yes. Salamat po marami. Thank you so much. Malaman po dyan paano ka pawot ha. Pawot ha. Siyempre, siguro sa mga naman, tapos na